Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless, my love is endless, and with this ring I say to the world, you're my every reason, you're all that I believe in. With all my heart I mean every word. So as long as I live, I love you, will have and hold you. You look so beautiful in white, and from now to my very last breath, this day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. Ding. Ding. Ding ding. Happy 59 Mansari. Ito na big day natin. Lagi mong tatandaan, mahal na mahal kita. Ano man ang mangyari. Ano ba, wala pa. Kakayanin natin lahat ng pagsubok na darating sa atin. Kaya natin to. I love you. Masabi ko lang, ang dami natin pinagdaanan. Ito lang, mahal na mahal din kita. Maraming salamat. So beautiful in white tonight. Happy 59 months sa rin. Wow! Tinar? Saglit lang. Sige na. Happy 59 months sa rin sa ating dalawa. Ang bilis ng panahon, no? Parang kailan lang. Umiyak siya. Wala pa lang. May makeup. Parang kailan lang tayo nagkakilala, tapos ngayon ito na, ikakasalo tayo. Ang dami nating pinagdaanan na problema sa buhay, pero andyan pa rin tayo, hindi sumukong kasi alam ko na kaya natin to. May masasabi ko lang sa'yo na maraming salamat sa'yo sa mga sakripisyo mo at paggabay sa akin lagi. Itong regalong ito, ingatan mo dahil ito ang nagsisilbing alaala ng ating tatlo. Oh, favorite. The favorite ko. Ding, thank you. Ano ba? Paano ba to? Hindi ko kasi alam kung ano sasabihin ko, pero kakayanin natin lahat. Maraming dumarating na pagsubok sa atin, pero kakayanan natin yan. So beautiful in white tonight. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, but when she falls in love, we'll let her go, and I'll walk her down the aisle. She looks so beautiful. We'll have
Nabuhat nung ikaw ay natutong magmahal, nasaktan at nabigo, lumuha at natuto na ang pag-ibig nga pala'y hindi isang laro. Sa milyon-milyon na tao dito sa mundo ay may nag-iisang nakalaan para sa'yo. Siya rin ang dahilan ba't mga dating sininta ay di ipinagkaloob sa'yo ng tadhana. Saksi ngayon ating mga pamilya at kaibigan sa harap ng ating Diyos na makapangyarihan. Dahan-dahan kang naglalakad patungo sa'kin sa saliw nitong tugtuging. Tantananan, tantananan, ikaw nga ang babaeng aking papakasalan. Tantananan, tantananan, aking makakasama sa magpakailanman. Ang pag-ibig na hinanap ko ng kay tagal. Nahanap din kita, bigay sa'kin ng Diyos na lumikha. Mailalarawan ng kahit anong salita, wala ngang sino man ang papantay sa iyong ganda. Napapailing na lang ba't mo ako nagustuhan? Piniling makasama o ang swerte ko naman. Kaya pangako ko mula sa araw na ito, sa bawat pag-idlip at sa bawat gising mo, ay sisikapin kung kailan may di magwawakas ang ngiti't ligaya ng iyong mga bukas. Saksi ngayon ating mga pamilya at kaibigan sa harap ng ating Diyos na makapangyarihan. Dahan-dahan kang naglalakad patungo sa'kin sa saliw nitong tugtuging. Tantananan, tantananan, ikaw nga ang babaeng aking papakasalan. Tantananan, tantananan, aking makakasama sa magpakailanman. Ang pag-ibig na hinanap ko ng kay tagal. Nahanap din kita, bigay sa'kin ng Diyos na lumikha. Tantananan, tantananan, ikaw nga ang babaeng aking papakasalan. Tantananan, tantananan, aking makakasama sa magpakailanman. Ang pag-ibig na hinanap ko ng kay tagal. Nahanap din kita, nahanap din kita. Ikaw pala sinta, ang bigay sa'kin ng Diyos na lumikha. Mga minamahal na mga kapatid at kaibigan, tayo po ay nagkatipon ngayon sa harapan ng ating Diyos at ng kapulungan ito upang saksihan
at ipagdiwang ang pag-isang dibdib ni Ariel Lester at ni Raisa sa isang banal at kristyanong kasalan. Ang tipan na pag-aasawa ay itinakda at itinatag ng Diyos na siyang lumikha sa atin na lalaki at babae. Ang sino mang nagnanais na pumasok sa tipang ito ay dapat mag-isip ng mabuti, ng may paggalang, kahinahunan at takot sa Diyos, sapagkat ang pag-aasawa ay isang banal na tipan at ito ay dapat nating igalang. Opo. Tayo manalangin. O Diyos na pinanggalingan ng buhay at pag-ibig, salamat sa buhay ni Ariel Lister, ni Raisa, kanilang mga magulang, mga saksing naririto, ninong at ninang. Pagpalain mo po ang lahat ng mga relatives, mga kaibigan, mga kamag-anakan. Naway kayong o Diyos ang patuloy na magpala sa kasalang ito. Salamat po ng marami na sa araw na ito ay amin pong siniselebrate ang pag-iisang dibdib ni Ariel Lester at ni Raisa. Ito po ang aming dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Nais kong basahin sa inyo sa aklat ng Genesis chapter 2, 18 to 24. Ganito po ang sinasabi ng banal na kasulatan. Matapos gawin ang lahat ng ito, sinabi ni Yahweh, hindi mainam na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng makakasama at makakatulong. Kaya lumikas siya ng mahayop sa parang at ibon sa impapawid. Inilapit sa tao at ipinaubaya dito ang pagbibigay ng pangalan sa mga iyon. Kung ano ang kaniyang itawag, iyon ang magiging pangalan nila. Ang tao nga ang nagbigay ng pangalan sa lahat ng ibon at mga hayop, maging maamo o mailap. Ngunit wala isa man sa mga ito ang angkop na kasama at katulong niya. Kaya't pinatulog ni Yahweh ang tao samantalang naiimbing, kinuha niya ang isang tadyang nito at pinaghilom ang laman sa tapat niyon. Ang tadyang na iyo'y ginawa niyang isang babae at inilapit sa lalaki. Sinabi ng lalaki, sa wakas, narito ang isang tulad ko, laman ng aking laman, buto ng aking buto. Babae ang siyang itatawag sa kanya sapagkat sa lalaki nagmula siya. Ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina upang sumama sa kanyang asawa sapagkat sila ay nagiging isa. Mga magulang at mga kapatid, ang banal na pag-aasawa ay itinatag ng Diyos. Unang-una doon sa Garden ng Eden, sa katauhan ni Adan at kay Eva. Mapalad sila sapagkat wala silang biyanan. Ibig sabihin, ang Diyos mismo ang naging ama at ina nila. Siya mismo ang nagkasal sa kanila, ang Diyos. Ang banal na pag-aasawa ay hindi po galing sa idea ng tao. Ito po ay galing mismo sa idea ng Diyos sapagkat ang banal na pag-aasawa ay unang-una po ay God planned the marriage. Siya po ang nagplano ng pagpapakasalo, yung banal na kasalan o pag-aasawa. Kaya nga dito ang sabi niya, matapos gawin ang lahat ng ito, sinabi ni Yahweh, hindi mainam na mag-isa ang tao. Bibigyan ko siya ng makakasama at makakatulong. So unang-una po, nakita ng Diyos ang pangailangan ng tao, particularly si Adan, sapagkat siya ay nag-iisa. Bagamat marami siyang ginawa, binigyan niyang pangalan ng mga hayop, maamo man o mailap, pero walang angkop na kasama niya. So nakita ang pangailangan ng tao ng Diyos mismo. Kaya sabi niya, hindi mainam na mag-isa ang tao. So, ang banal na pag-aasawa, ang intensyon ng Diyos, mayroong makakasama ang tao. Companionship ang mahalaga na layunin ng banal na pag-aasawa. Pangalawa lamang po yung procreation. Pangalawa lamang po yun. Pero ang unang-una na talagang layunin ng Panginoon ay mayroon siyang makakasama. Pangalawa, binigyan pa siya ng, ang sabi dito,
Kaya't pinatulog ni Yahweh ang tao samantalang nahimbing, kinuha niya ang isang tadyang nito at pinaghilom ang laman sa tapat niyo. Ang tadyang na iyo'y ginawa niyang isang babae at inilapit sa lalaki. Mga minamahal, ang banal na pag-aasawa, hindi lamang God planned the marriage, but God prepared the marriage. Siya pong naghanda sapagkat siya mismo ang unang-unang surgeon. Kumuha siya ng isang buto sa tadya ng lalaki at ginawa niyang babae. Tawag doon sa ating kasalukuyang panahon, genetic engineering. Siya mismo ang gumawa noon. Isang buto, ang kahib lamang ng buhok, gawing isang tao. Genetic engineering po yon. At siya rin pong gumawa ng kauna-unahang tinatawag nating pagpapahimbing. Tawag din ngayon sa panahon natin, anesthesia. General anesthesia, pinatulog ng Diyos ng mahimbing si Adan. At kumuha siya ng isang tadyang noon. So, ang Panginoon mismo ang naghanda ng Mary. So, mahalagang maunawaan po natin yun sapagkat nais niya na maging masaya ang tao. Nais niya na ang tao, may kasama ang tao habang siya ay nabubuhay sa ibabaw ng mundo. Ikatlo po, ang sabi ng 24, ito ang dahilan kaya iniiwan ng lalaki ang kanyang ama at ina upang sumama sa kanyang asawa sapagkat sila'y nagiging isa. Ang plano po ng Panginoon sa banal na pag-aasawa ay pagpapalain niya. God prosper the marriage. God planned the marriage, God prepared the marriage, at God prosper the marriage. Nais niya na ang lalaki at babae, iiwanan nila ang kanilang unang pamilya. Sila ay bubuo ng sarili nilang pamilya. So, ang mahalagang makita natin dito, may tatlo po. Living, cleaving, and waiting. Bubuo sila ng sarili nilang tahanan. Kamahalaga doon, mga magulang na naririto, nanay, tatay, brother, sister, iwan kayo ni Risa sa kanyang asawa at sila'y bubuo ng sarili nilang tahanan. O yun. Ang ibibigay lang natin, hindi lang panalangin, suporta, kundi blessing. Ibigay niyo ang iyong pagpapala sa kanila. O yung gawain natin bilang mga magulang. Natin silang bigyan ng kadahilanan para ang kanilang pagsasama ay malungkot, masaya at pinagpalang mag-asawa. Yun po ang nais ng Panginoon sa atin. Pero nais kong balikan po yung binanggit ng banal na kasulatan dito na mayroon siyang makakasama at makakatulong niya. Ariel Lister, si Reza, ay hindi siya katulong. Katwang. Kabahagi. Kasama. Kasi yung mga malungkot pa kung sasabihin sa mga kalalakihan, ang mga babae po hindi po sila katulong, kasama sa buhay. Kasi yung iba ginagawang katulong ang babae. Although ang kanilang trabaho, household chores, pero sa panahon natin, dahil maunlad na ang pamumuhay, kung noon traditional family, ang lalaki lang maghanap buhay, pero ngayon, two-income family. Hindi na siya maghanap buhay ang babae para makatulong sa pagsusuporta sa asawang lalaki. Yun po ba? Ganun po yung natin sa mataas na standard ng pamumuhay natin ngayon. 2018 na po tayo. Tawag nila ay millennials. Kaya kailangan ng babae rin maghanap buhay, tulong sa mister. Kanilang mga pangailangan sa loob mismo ng tahanan. Pero tandaan mo, Ariel Lister, Irisa po, di katulong. Katwang, sama, kaagapay. Yan. Ang ibig sabihin ng banal na kasulatan. Nais kong basahin sa inyo ang sulat ni Apostol Pablo sa mga taga-Epeso. Ganito po ang gawain ng bawat isa. Meron po kayong obligasyon na gagawin bilang asawang lalaki at bilang asawang babae. Mga babae, pasakop kayo sa inyong asawa tulad ng pagpapasakop ninyo sa Panginoon sapagkat ang lalaki, ang ulo ng kanyang asawa tulad ni Kristo na siyang ulo ng iglesia, na kanyang katawan, siyang
tagapagligtas nito. Risa, magpasakop ka ng lubusan kay Ariel Lester. Sabihin, bagay ay tama. Pag-asawa na maganda kasi wala yung taguan, wala yung namutan ng kapatid. Bukas kayong dalawa para maayos ang ganun din ang sabi dito ni Apostol Pablo, mga lalaki, ibigin ninyo ang inyong asawa gaya ng pag-ibig ni Kristo sa iglesia. Inihandog niya ang kanyang buhay para rito upang ang iglesia ay italaga sa Diyos matapos linisin sa pamagitan ng tubig at salita. So, Ariel Lester, habang si Risa ay nagpapasakop tayo, ikaw naman ay buo mo siyang mamahalin. Tulad ni Kristo, minahal niya ang kanyang iglesia, handa niyang ibigay ang kanyang buhay para rito. Ariel Lester, handa mo bang ibigay ang buhay mo para Risa? So, bilang mag-asawa, ay kung paano natin bubuuin ang ating tahanan, how to build a home, ay unang-una ay mayroong charity, pagmamahalan. Pangalawa ay communication. Bagamat meron na tayong cellphone ngayon, pero ang mga cellphone ngayon, mag-asawa pa rin, hindi nakakaintindihan. At hindi ngayon, taguan ng cellphone kasi may mga ka-cellphone, ka-textmed. Yan ang matindi pong labanan ngayon. Maging mga bata ngayon, mga computer, iba na yung panahon natin. So, kaya Ariel Lester, Risa, dapat karoon kayo ng pag-uusap, sinsinang pag-uusap. Malit man, malaki ang inyong problema, usap kayo palagi. Huwag niyong patagalin ang sitwasyon. Kung meron kayong dapat na pag-usapan mo. May mga malalaking desisyon kayo, dapat dalawa kayong ilang isa. Communication, mahalaga po yan sa pagpayabong ng Pilipinas. Pangatlo, commitment. Ang inyong commitment hindi lang sa kasalukuyan ngayon, pero simula ngayon, hanggang kayo nabubuhay. Gawin ninyo ang inyong commitment. Hindi lamang sa harapan ng inyong mga ninong at ninang, mga sakinari rito, kundi higit sa lahat ang inyong commitment sa Diyos. Amen. Ang pang-apat ay yung compatibility. Sa isang bagay, ang ugnayan hindi po competition. Ang ugnayan ng relasyon ng mag-asawa ay complementation. Kung ano yung pagkukulang mo, pupunan ni Risa. Kung anong pagkukulang ni Risa, pupunan mo Ariel Lester. Complementation. Wala yung mga masasakit na salita, kundi maayos na pananalita. Ganun talaga ang mag-asawa. O bilang pastor, ay sinasabi ko yan, kinakasal ko, tayo dumaan sa proseso ko. Tinatawag ko. At chill muna tayo sana. Walang tinadaan na dito sa wedding na dapat maunawaan ko ninyo. Bilang pastor, ang titignan ko, hindi lang yun. Ang tinitingnan ko, ano kayong mga is pa rin ang inyong kaharap ko yung dalawa. Ikaw, Ariel Lester, tinatanggap mo ba si Risa upang maging asawa? Mamuhay na magkasama ayon sa itinakda ng banal na matrimonyo? Siya ba yung iibigin, aliwin, igagalang at iingatan sa sakit at sa kalusugan? At tanging sa kanya lamang pipisan habang kayong dalawa ay nabubuhay? Ikaw naman, Risa. Ikaw naman, Risa, tinatanggap mo ba si Ariel Lester upang maging asawa? Mamuhay na magkasama ayon sa itinakda ng banal na matrimonyo? Siya ba ay iyong iibigin, aliwin, igagalang at ingatan sa sakit at sa kalusugan at tanging sa kanya lamang pipisan habang kayong dalawa ay nabubuhay? Opo, Pastor. Sa pangalan ng ating Panginoong Diyos, Sa pangalan ng ating Panginoong Diyos, tinatanggap ko sa Risa upang maging aking asawa, upang makasama ka at mahawakan ka mula sa araw na ito at magpakailanman, sa hirap, sa ginawa, sa sakit at sa kalusugan, upang mahalin at ingatan ka
hanggang sa tayo ay Pag-iwalayin paghiwalayin ng ng kamatayan. Alinsunod sa banal ng kautusan ng Diyos. Ito ang aking taos-pusong pangako sa iyo. Sa pangalan ng ating Panginoong Diyos, tinatanggap kita, Ariel Lester, upang maging aking asawa, upang makasama ko mula sa mula sa araw na ito, mabuhay na, hirap, sa hirap at sa ginhawa, sakit, sa sakit at sa kalusugan, upang upang mahalin ingat, at ingatan kita, hanggang sa tayo pag-iwalayin paghiwalayin ng kamatayan, alinsunod sa banal. sa banal na kautusan ng Diyos. Ito ang Ito ang taos-pusong pangako. Ang mga singsing na ito ay may panlabas at pisikal na simbolo sa isang espiritual na panloob ng pagbubuklod ng dalawang pusong nangakong tapat na magmamahalan. Ito ay gawa sa ginto, sumisimbolo sa kadalisayan na dapat maghari sa inyong pagsasama. Ito rin ay bilog, nagpapahiwatig na ang pag-ibig ninyo sa bawat isa at sa Diyos ay dapat walang katapusan. Tanggapin ninyo ang singsing nito bilang tanda ng inyong pagkilala sa pag-ibig ni Kristo at sa inyong pagsasama ng bawat sa isa sa inyo. Tumingin ka sa akin. Risa, Risa, ibinibigay ko sa iyo binibigay ko sa iyo ang singsing na ito ang singsing na ito bilang tanda bilang tanda ng aking dalisay ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo. ng pag-ibig sa iyo. Sa pangalan ng Ama, Sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Anak, ng Espiritu Santo. at ng Espiritu Santo. Isa. Pagpata ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko Ariel Lester, Ariel Lester, binibigay ko sa iyo binibigay ko sa iyo ang singsing na ito ang singsing na ito bilang tanda bilang tanda ng aking dalisay ng aking dalisay na pag-ibig sa iyo na pag-ibig sa sa iyo pangalan ng Ama, sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Anak, at ng Espiritu Santo. at ng Espiritu Santo. Isa. ang puso. Ikaw ang pag-ibig na hinintay. Sponsor ng Bill at saka Paul. Kahit tagal, ngunit ngayon'y nandibinigay. Ang bilo ay sagisag ng pag-iisa ng dalawa ng pagbubuo ng isang pamilya. Inilarawan din dito ang bukal sa loob na pagpapasakop ng babae sa kanyang asawang lalaki sapagkat siya ang ulo ng kanilang bubuing pamilya. Ang lalaki ang tagapagtanggol at mag-iingat sa kanyang asawang babae. Sa bawat oras ng tagpo, ang pag-ikot ng mundo, humingiti ng pusa aking puso. Pagkat ang nasagot na ang tanong, Ang kordon ay sagisag ng isang relasyong walang patid. Tulad ng isang matibay na kordon na hindi napapatid, ito ang simbolo ng inyong pangakong magmamahalan magpakailanpaman bilang mag-asawa. Hindi lamang ito wedlock kundi padlock. pag-ibig na hinintay, puso ay nalumbay. Tandaan po natin, mga magulang, hindi kayo kasama sa kordon. Ngayon'y Hindi kayo makialam, pero makialam na tumulong sa mag-asawa, hindi makialam na sila'y maghiwalayan. nandibig na Kasi hindi kayo kasama sa kordon eh. sa akin ang may kapal, biyaya. Mga ninong-ninang, nais ko po kayong aras pa lang, aras pa.
sponsor ng coin. Ang aras ay simbolo ng pagpapalang nagmumula sa ating Diyos. Ito ay binibigay ng lalaki sa isang babae bilang isang pangako na ang lahat ng kanyang ari-arian at tinatangkilik ay magiging pag-aari na nilang dalawa. Ito rin ay isang pangako na mula sa araw na ito, ang lalaki na ang tatangkilik sa babae at buong pagsisikap na bubuhayin niya ang babae, tanggapin ninyo ang simbolo ng pagpapala ng Diyos. Ang pera ay masamang amo, pero mabuting alipin. Alam po yan. Ninang-ninang, tumayo po tayo ngayon. Mga ninong at ninang, kayo po ang pangunahing saksi sapagkat kayo ang pangalawang magulang ng kasawang ito. Hindi lang kayo nangangako sa harap ng Diyos na susuportahan niyo sila kung sakasakaling malimutan nila ang kanilang mga pangako sa isa't isa. Nandyan kayo na magpaalala sa mga anak na ito, magsingirog na ito, mag-asawang ito. Kung sakasakaling mayroon silang mahigpit na pangailangan, pang pinansyal, hindi ba nila kayo malapitan? Mga ninong at ninang. Hindi pwede, ano? Okay? So, itaas po ninyo ang inyong kamay, paharap sa kanila. Hindi na kayo lalapit kasi maabala yon. Taas niyo ang kanyang kanang kamay. Alisin. Alin. What would I do without your smart mouth? Sige. Drawing me in and you kicking me out. You got my head spinning, no kidding. I can't pin you down. What's going on in that beautiful mind? I'm on your magical mystery ride, and I'm so dizzy, don't know what hit me, but I'll be alright. Tayo manalangin, narito po ang mga ninong-ninang. Salamat po sa kanilang buhay na tumatayo bilang pangalawang magulang ni Ariel Lester at Risa. Salamat po sa kanila na bigay mo rin sa kanilang pagpapala na magampanan po nilang kanilang bilang pangalawang magulang para kay Ariel Lester at Risa. Sa kanilang mga patotoo at paninindigan bilang mga magulang, ninong-ninang ay may pakita nila ang magandang halimbawa para sa mag-asawa. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Okay mo po? Salamat. There goes my heart beats, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. And there goes my mind racing, and you are the reason that I'm still breathing. I'm hopeless love. Now climbing with mountain, swim over the ocean, and just to be with you, fix what I broken. Oh, 'cause I need you to see the reason
'cause I need you to see that you are the reason. That you are the reason. Sweet Romeo, just to be with you, fix what I broke. Hey, you to see your reason. When your legs don't work like they used to before, Actually, naayos ko na po yung upuan ng mga... and I can't sweep you off of your feet, Ito nang nag-ayos. Kasi wala akong makitang gandila nila. will your mouth still remember the taste of my love? Will your eyes still smile from your cheek? Darling, I will Chandelier. be loving you till we're 70. Anda. Baby, my heart could still fall as hard at 23. Candle stand, meron ba? And I'm thinking about how people fall in love in mysterious ways. Maybe just the touch of a hand. Take me into your loving arms. Kiss me under the light of 1,000 stars. Place your head on my beating heart. Thinking out loud, maybe we found love right where we are. There goes my heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back round, 'cause I need you to see that you are the reason. Habang nagpipirma yung mga ninong-ninang, mga nagsindi candle sponsor, hindi po kayong tumayo ulit. Candle sponsor. Falling in love like a river flows Attention. surely to the sea. Darling, so it goes. Some things are meant to be. Take my hand, take my whole life. Oh, take my hand, take my whole.
yamang pinahayag ninyo sa harap ng Diyos at sa kapulungan ito ang inyong pagnanais at pangakong lumagay sa banal na matrimonyo ng pag-asawa ngayon sa pamagitan ng kapangyarihang binigay sa akin ng Republika ng Pilipinas at bilang ministro ng Ebanghelyo sa pangalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo, pinagkita ng Diyos ay huwag paghiwalayin ni naman. Mga minamahal, tumayo po sila. Mga kapatid at mga kaibigan, buong karangalan kong pinapakilala sa inyo, sa inyong lahat, ang bagong kasal na sina Ginoo at Ginang Ariel Lister at Lisa Laureano. Lakpakan naman natin sila. Asawang lalaki, mahalin mo ng haggan ng iyong asawang babae. Kahit na 20 seconds. I found a love for me. Well, darling, just dive right in, follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams. I hope that someday I'll share her home. I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Well, darling, just hold my hand, be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes.
So morning, So good morning, ladies and gentlemen, and welcome here at the very beautiful place of the Victoria Resort. And of course, welcome to the wedding of Lester and Riza Laureano. Mr. and Mrs. Lester and Riza Laureano. A round of applause, please. Okay. Sa lahat po na mga nandito, wait lang, operator. Sa lahat po na mga nandito at mga kararating pa lamang, welcome na welcome po sa ating lahat. Medyo pasensya na po dahil ganitong oras na po tayo magkakaroon ng reception. But anyway, the show must go on. Konting tease lang po dahil meron po tayo nakahandang mini flow of program. Okay, ito po ay matagal pong pinaghandaan, pinagplanuan po na mag-asawa at kahit pa paano sana ay masunod man lamang po natin. For the meantime, nagpapalagay po muna tayo ng mga tubig sa inyong mga tables at yan po muna. May pika-pika rin po ata tayo, no? Wala. Nako, meron po tayong pika-pika. Nasaan na yun? Pero later on, sige, ipaprepare na lamang po natin and let's move on for the proper program. Okay? Once again, magandang hapon po sa inyong lahat and welcome to Mr. and Mrs. Lester and Riza Laureano's reception. And we are done with the solemn part of the celebration and we thank those people who were with us earlier here at this very beautiful place of Victoria Resort. Okay? And we have of our newlywed or couple. Welcome po sa lahat po ng mga kaibigan po natin na nanggaling pa po sa lahat po ng malalayong lugar upang makisa po sa celebration ni na Lester at Riza Laureano. Okay? Palakpakan naman po dyan. Okay, ladies and gentlemen, it is my privilege to introduce to you once again. Salubungin po natin ang isang masigabong palakpakan na may kasamang sigawan. Practice muna. Yung mga tao po dyan sa likod, pwede po bang tumayo ulit tayo? Once again, let's welcome Mr. and Mrs. Riza, Lester and Riza Laureano. Yes, malakpakan naman po dyan. Okay, maraming salamat po. You may now take your seats. Diyan muna kayo. Ikaw ang pinangarap ko. Salamat po, Panginoong Diyos, sa bagong kasal, mag-asawa na si Lester at Riza. Pagpalain niyo po ang una nilang pagkain sa hapagkainan, kasama ang lahat ng kanilang mga minamahal, mga ninong-ninang, mga sponsor, at mga relatives, kanilang mga magulang. Salamat po ng marami sa biyayang aming pong tatanggapin, maging kalusugan, katalinuhan, at tunay na pagpapala sa aming katawan. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Kristo Jesus. Amen. Thank you very much and you may now take your seats. Ayan, sige, maupo muna kayo. Dahil ang oras po natin ng reception ay pumatak po ng alas 12. So, minabuti na po namin na kainan po muna tayo. So, ang mga ninongs and ninangs po, nakaprepare na po ang kanilang mga food. Same with the second sponsors at ilang bisitas natin. Yung mga tables po dito sa loob ay nakaprepare na yung mga food, no? Therefore, ang iba naman po na nasa gilid po ay kailangan pong pumila sa ating buffet area. Okay? So, ayan, habang kayo po ay kumakain, forward ko na po sa ating part ng program. Ayan, sige. Sige, check ko lang yung mga tables kung meron na sila. Ayan, sige. Okay na. Ayan, sige po, parents of the groom and the bride, pwede na po kayo kumain. Kayo ba, kumain na ba kayo? Ipa. Ganyan talaga. Kapag ang dalawang ikinasal, sila ang pinakahuling kakain. Okay, while everybody is eating, ayan, mahirap ko rin po ang konting attention ninyo dahil mag-forward na po tayo for the next part of the program. Riza and Lester, pwedeng tumayo kayo ulit. Ayan. Okay. Ayan. Magharapan kayo. Asan yung bouquet mo? Sige, mamaya na lang.
Ganda-ganda mo, Risa. Ngayon lang tayo, how many years tayo hindi nagkita? Okay? Pahiram lang konting attention ninyo at sa pagkakataong ito, nais ko pong ulitin ulit ang ginawa kanina nitong si Lester at saka ni Riza dahil po ang ilan po sa atin ay hindi masyado nakapanood po dito sa loob ng kanilang pag-iisang dibdib. Kaya naman, ang pinaka-importante part po doon ay ang pagsasabi ng I do at ang you may kiss the bride. Okay? Kaya naman, sabay-sabay po tayong bibilang ng 10 segundo and habang sila po ay nakadikit ang labi ni Lester sa labi nitong si Riza. Okay? Sabay-sabay po tayo habang kayo pa sumusubo ng inyong mga ulam. Okay, Riza, game, and Lester. Backward, please. Okay? In 5, 4, 3, 2, and 1. 10, 9, 8, 7, walang background music. Ano ba? Ulit tayo ng bilang. Charot. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, and 1. Ayan. Ako sana nagdala na rin ako ng ng operator ko dito. And at this point, gusto kong tawagin si Lester at si Risa to please proceed at the table's cake. Yan lang. Announcement po sa may-ari po ng Innova Red. Pwede po bang iusog nyo muna kasi may dadaan pong sasakyan. Yung may-ari po ng Innova Red, pwede po bang pakigalaw nyo lang po sandali dahil may dadaan po. Maraming salamat. Sa panaginip ay kasama. Announcement, meron din po tayong photo booth. Feel free nyo lang po lapitan ang ating mga photographer doon. Sa akin ay bukod tangi ka. Sadyang naibang iyong ganda. Ang iyong mga ngiti sa akin ay Lester, dito ka kasi Riza. Ayan, medyo musok kayo. Usog ka, madam. hindi ko naman makaya. Okay? Ang una magsusubo ng cake ay walang iba kundi si Lester. Lester, subuan mo na si Risa. Ayan, panoorin naman po natin sila. Yes, ayan ako. Ayan, Riza, sa cake na binigay sa iyo, sandali lang. Sa cake na binigay sa iyo ni Lester, ba't nakihati ka agad? Sa cake na binigay sa iyo ni Lester, ibig sabihin tinatanggap mo siya bilang yung kabiyak at magiging ina ng iyong mga anak. At syempre, pagsisilbihan siya para sa kanyang, pagsisilbihan mo siya sa iyong pamilya. At syempre, papatunayan ng forever at ikaw ay hindi na dalaga. Take note. Ikaw ay Mrs. Nani, Mr. Lester. Palapakan po natin si Mrs. Risa Laureana. And of course, next naman na magsusubo ng cake ay itong si Mrs. Riza. Yeah. Nako, Lester, sa cake na ibinigay sa ni Mrs. Risa, ibig sabihin tinatanggap mo rin ang siya sa iyong buhay, magiging ama ng iyong mga anak at syempre maging good provider para sa iyong family. Ikaw ay hindi na binata. Take note. Bagkos ikaw ay Mrs. Nani, Mrs. Risa. Palapakan po natin si Mr. Lester. Palakpakan naman dyan. Ano ba? Kamusta naman kayo? Ayan ako. Sige, next. Ayan. Ako yan, pakiligpit. Maraming salamat. Next naman, I would like to ask everybody to please hold your glasses of water. Ayan. Sandali. Kuya, sinong pwede tumulong sa atin? Ako naman. Ayan, pakihawak niyo po ang inyong mga glasses of water or kahit anuman pong laman yan dahil magpupusin na tayo sa ating wine toasting. Saan ka ba nagpupunta, ate? Hindi na kailangan ng ice. Lagot ka, lumubog. Ayun, sige. Abot mo na lang dito, ha? Riza, meron ka bang kapatid na lalaki? Ay, Riza pala. May kapatid ka ba lalaki? Pwede pakitawag? Ay, hindi pa pwede yan. Bata pa yan. Best friend na lalaki. Si Ryan, nandito ba? Maglilit lang ng wine toasting. Neil. Okay, Neil. Ngayon naman po, pakihawak niyo po ang inyong mga baso. Ayan, pakiabot na. Ano, pinuno mo talaga, Aiki, ha?
Yung, sino, napaghahalata, Diyos ko, dahil. May dala ka. Okay. Diyan ka lang kasi, dito ka na nga sa gitna. May... Ay, hello. Ayan, okay. Riza and Lester, can you... Okay, good day everyone. First and foremost, I'd like to congratulate Mr. and Mrs. Loriano, and Riza. Today marks the most significant and lifetime journey of your life as a couple, a husband and wife, your marriage. This new chapter of your lives is the beginning of the lifetime commitment. It may savor trials, but let these trials be stepping ground, making your relationship stronger and tight. All of us here, we are happy, we love you, and we wish you happy and everlasting life. Thank you so much, Mr. Neil. Dito ka muna at kunin mo ang iyong baso. And at this point, nais ko pong tawagin ang papa ng ating groom. Ayan. Ano pangalan ng papa mo? Sir. Kasi may mga lista. Ay, nakatakot na umapak dito. Mr. Angelito. Ayan. Sir Angelito, dito kayo. At syempre, tumawag din po tayo ng isang representative ng Ninang. Ayan, Ninang, pwede po ba kayo? Kahit sandali lang. At representative din po ng Ninong. Ito si Ninong. Ninong, pwede magambala lang po kayo. Dito po. Representative po ng Ninong. Representative ng Ninang. Ayan. So, yung baso nyo po. Sige, dalhin na ako na. Ay, Diyos ko tayo. Ito nga. Okay. Okay, Sir Augusto, ano pong message po ninyo para kina Lester at Riza? Ngayong mag-asawa na sila. Ano pong may papayo nyo sa kanila bilang ama? Masaya silang mabuhay at pati ko po sa mag-asawa na kapag ang bigay mong anak sa kanya ay tangdusina. Maraming salamat po, Mr. Apostle, the father of Lester. Ayan, ngayon naman si father naman ni Riza. Sir, ano pong may papayo nyo sa kanila? Hello. Unang-una sa lahat, magandang umaga o kaya hapon na, hindi ko alam kung anong oras. Sa mga kaibigan, sa mga kumpare at kumare, magandang araw na lang sa inyo. You must enjoy yourself. Magandang umaga po sa inyong lahat. Ang masasabi ko lang sa dalawa kong anak, ako na lang dalawa lang o kaya isa lang. To be respect. Respeto lang ang bawat isa. Pag wala kang respeto sa bawat isa, hindi magtatagumpay ang relasyon ng mag-asawa. Magkailangan kayong dalawa. Kung ano yung man ang hindi nyo magkaintindihan, you must be respect. Respeto lang, mga anak ko. Yan ang puhunan naming mag-asawa. Respeto tungo sa pagunlad. Maraming salamat po. Enjoy yourself, mga kumpare, mga kumari, mga kaibigan, mga best friend. Magandang umaga o kaya hapon sa inyo lahat. Merry Christmas! Thank you so much, Mr. Angelito. Ayan, dyan lang po muna kayo. At syempre, ang hirap lumaan dito. Syempre, tinawag ko rin kanina si Ninang. Ninang, ano pang message niyo po para po sa dalawang nagmamahalang ito? Ang masasabi ko lang sa inyo, Mr. and Mrs. Loriano, mga inaanak, magmahalang kayo. Yun lang ang masasabi ko. Ingatan nyo ang isa't isa. Good luck. Siyempre, from the side naman po ng mga ninong, ano ang maipapayo ng mga nagagawa po ang ninong? Ang masasabi ko lang po sa kanila po ay sana magmahalan sila.
ever and forever na sinasabi niya. Yun lang. Hey, maraming salamat from the Ninong Department. Ayan, okay. Maaari po ba pakihawakan ninyo ang inyong mga baso? Pakihawakan, hindi po kami magpo-forward, magmo-move on hanggat hindi ako nakita na nakakahawak ng baso dyan. Pakihawak nyo po ang inyong mga baso at itaas nyo lang. Tama ang ginagawa nila sa likod. Itong mga to, ay naku, Diyos ko. Taas nyo pa po. Basa ba ang mga leke-leke ninyo? Ayan, pak, okay? Sa aking hudyat, siya, choose everyone! Thank you. Maraming salamat sa inyong partisipasyon. Thank you so much. Pwede na po kayo bumalik sa inyong mga respective areas. Thank you, Aiki. Sandali, hindi pa kayo tapos. Dahil, eto na, sandali lang. Paano ba to? Sino pwedeng umalalay sa atin? Yung mga beards. Ayan. Okay, at this point, mga kaibigan, ayan, let's move on for the next part of the tradition, which is the releasing of the white birds. Lester, may alaga ka ba niyan? Ayan. Ay, ayaw lumabas ng bird mo, Riza. Eto na, the two doves signify Lester and Riza Laureano being released to start a new journey together. Like the two pairs of dove, whatever happens, they will always try to seek the comfort of each other and their home together. This is where they know that they will find love. A dove always choose one mate for life and signify love, faithfulness, and hope. Okay, bago niyo pakawalan itong si Adoring at saka si Cardo, paghalikin nyo muna sila. Yan. At syempre kayo naman, Lester and Riza. Kayo naman. Okay, sa aking hudyat, sabay-sabay niyong paliliparin ang inyong mga dove. And 5, Mother, tar ka muna. And 5, 4, 3, 2, release! Ay, nirelease nga. Yes, walang naman po natin sila. Cause all of me loves all of you. Love your Okay, once again, all your edges, all your perfect. I want to call on Mr. Angelito. Sir, pakikuha niyo muna si Riza. And Lester, tawagin mo si Mother. Ma'am Lenda. Ma'am Lenda. Waiter, tubig po dito sa part na to. Back when I was a child, all the innocence, my father will leave me high. And dance with my mother and be in them. Spin me around and I'll sleep. Then up the stairs it would carry me. And I knew for sure I was loved. If I could get another chance, another walk, another dance. Okay, Lester, oras na para kunin mo na si Riza kay Papa. Ayan. Pero bago yan, Lester, magmano ka muna sa iyong sa Papa ni Riza. At Riza, magmano ka sa Papa ni Lester. Okay? So, there you have it, ladies and gentlemen. Thank you so much po. My mother disagree, yeah. Okay, ladies and gentlemen, let's welcome once again our newly wed Mr. and Mrs. Lester and Riza Laureano in their first dance. And finally meet with you, just what my mama said.
Ay, sandali, may sorpresa pala sila sa atin. Ito na. Sandali, ako ha. Pati ako na-surprise. Dali lang. Ladies and gentlemen, magpalakpakan mo kasama sigawan naman dyan! Once again, Mr. and Mrs. Lester and Raisa Laviado! I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I Wala po mga kamay! there's someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time, darling. Just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark, you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it, darling. You look perfect tonight. Kasama ba yun? Well, I found a woman. Kasama ba yun? Sandali. Mami, kahit di mo naman ito suot, okay lang. Ayan, ako. Huwag mo. Sandali, naisuot mo ba? Naisuot mo ba? Itiretso na tayo. Ayan, okay, maupo muna. Maupo ka muna. Meron ka dyan, ano, yung Carlos Lalafa. Carelessly Whisper. Okay, Sir Lester, doon ka muna. Ayan. Naku, sana masama niyo kami hanggang sa matapos to. Ladies and gentlemen, pasok Lester. Nakakaloka, handa-handa si Lester. Okay, papakita sa amin. Ikaw, wait, takpan mo. Takpan mo siya sa ulo mo. Hindi namin pwedeng makita. Ay, naman. Ang programa ito ay rated SPG. Kunin mo na. Patnubay ng magulang ang kailangan. Ang tagal naman. Ay, mga bata, doon muna kayo. Hindi ito pang bata. Ang inyong matutunghayan. Dear Ate Charo. Ay, tama na. Okay na. Ay, talaga sumunod siya sa patakaran. Rules and regulation. Yes, palabang po natin si Mr. Lester. Yan, ako. And ngayon naman, Mr. Lester, maupo ka muna. Ayan, para magpahinga kayo ng sandali. Okay, ngayon naman tumawag ka ng 5 or 6 na single na mga kababaihan. Walang KJ ha. Once sa tinawag, tumayo po agad dito. Mylene, Ningel. Christine. Ibulong mo lang sa akin. Tatlo, dalawa pa. Oh, yun, ay, yung may jowa, hindi pwede ha. Oo. Jemel. Ana. Ana, nasaan po si Ana? Ilan na to? 2? Ilan pa? Okay, maski 4 lang okay na. Ilan na? Isa pa? Pag-mention ka na lang. Michelle, maraming salamat kuya. Michelle.
Next, sa mga lalaki naman, magbanggit ka na lang. Single. Na hindi ka mag-anak or pinsan or walang relasyon sa kanila. Go. Odrick. Pong. Odrick, Pong. Yan yung mga tinawag ko. Magsilapit lang po agad-agad. Now na. Bong. Bong. Odrick at saka si Bong. Sino pa? Randel. Odrick, Bong, Randel. Tatlo na tinawag natin, wala pa rin lumalapit. Bakit kayo ganyan? Bong. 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 Randel. Randel. Bong, Randel, nasaan na po sila? Wala bang mga jowa mga to? Ay, buti naman. Baka may jowa si Aiki dito, ha? Ay, dalawa pa. Renz. Renz, nasaan ka na, Renz? Randel, ayan, ako. Saan ba kayo nagpupunta? Okay, ayusin po ninyo mga sarili niyo. Kuya, maglapit kayo konti. Okay na yan. Lapit ng konti. Yan. Okay. Madam, dito ka. Lumitaw ka. Yan. Okay, doon ka. Okay. Kuya. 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 Tingin sa camera. Compress konti. Ayan. Ako si kuya. Nakaramdam din. Hindi pa. Pagtugtog ka lang. Kasi ang dry-dry eh. Mag-background ka lang. Ayan. Oh. Okay. Ang una po maglalaro ay ang mga babae ate. Rosa, dito ka. Asan ba yung bulaklak mo? Kailangan natin ng... Ay! Diyan ka lang. Kailangan ko ng artificial. Pahingi po. Gumagana ba ito? Gumagana. Ay, ibabalik nyo to ha. Ate, alika dito. Naka-red. Ikaw, dito ka. Ate, tinuro ko lang doon. Dito ka. Dito ka. Dito ka. Doon ka. Dito ka. Dito ka. Diyan ka. Okay. Raisa. Kuya, sandali. O, ayan, Raisa, alam mo na yung passing the bouquet, ha? Kung sino ang matitigilan ng music, sa kanya naiwan ng bulaklak, automatic siya po ang may iwan. Okay. Game. Music is... Hagis. Ay, sakto. Well, sinisenyas ko pala, ikaw na agad. Ayan, ikaw nga. Naku, ang pangalan? Maan. Maan, halika dito, Maan. Punta ka na doon. Inagad-agad mo naman na si Kuya. Tapos na. Tapos ng elimination. Siya na matitira. Elimination na agad. Si Kuya. Wala bang kamag-anak, pinsan, si Maan sa inyo? Ay, sure po. Go, Tiyan. Si Maan ba'y walang boyfriend? Dito ka. Yan. Okay. Sasaw po sila. Sorry. Medyo tagalan mo naman, kuya. Okay. Lester, ipasa mo na. Palubog lang ha. Ang gwap mo. Ayan, nako, ikaw ang nagwagi. Tara na. Ngayon, ayan, dito ka, Maan. Ang pangalan mo nga, kuya? Randel, nako. Lester at Raisa, dito ka muna. Ayan. Pero, ay, Raisa, dito ka. Hindi, dito ka pa. Dito ka, Raisa. Ayan, tabi kayo, Kuya, dito ka. Ayan, picture. Ayan. Ay, ayusin, dali. Ayusin natin yung kanyang Chemeru. Go, pack.
Okay, ngayon naman, sandali baka sandali, ramin ko lamang po ito. Maan, pumasok ka dito. Halika. Diyan lang kayo, mapo muna kayo. Ano pangalan mo? Randall, no? Randall, dito ka. Careless whisper ulit. Gagawin mo yung ginawa ni Lester, madulas? Ba, talaga? Dito lang naman, Ay, ba? Oo. Okay lang. May naliligaw sa'yo? Matamig, Diyos ko, day, Parang ako lang. Parang... Bakit ba, Randall? Pinaghahandaan mo siya nung akong nakasalo dati ng bulaklak, hindi mo ko ginaganyan. Oo, si Les. Matagal ko nakilala si Randall. Sinaktan niya ang puso ko. Okay? Maan, si Randall. Randall, si Maan. Magkakilala kayo? May jowa? Wala kang jowa. Huwag kang Okay, ladies and gentlemen, please welcome Randall. Pasok! Dali, pasok. Yung operator muna ang dapat kong introduce Pasok! Nakakasakit ang ulo. Okay, ilagay mo. Ay, hindi. Kamay lang. Tapos lahat tayo sisigaw ng higher! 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 Ganon. Higher! Tama na, Karina. Ayan. Tama na. Tulak mo, gusto. Okay. Tayo ka na. Thank you so much. Ayan, okay. Maraming salamat kay Randall at saka kay Maan. Ngayon naman, eto na. Ihanda nyo na po ang inyong mga sarili dahil muli na naman natin masasaksihan itong sina Mr. and Mrs. Lester and Raisa Laureano. Kaya naman, this next part of the celebration is the exciting part, which is their first dance / prosperity dance, or mas kilala natin na pagatin. Kaya naman, this is the symbolic of the consummation of their wedding vows. This is the wedding couple's first cooperative engagement and joint endeavor. As the saying goes by, it takes two to tango. Ladies and gentlemen, it is once again my privilege to introduce to you our newlywed, Mr. and Mrs. Lester and Raisa Laureano and their prosperity maritans. Okay, sa pagkakataong ito mga kaibigan, mga ginigilo ko, mga ninong-ninang, maaari na po tayong lumapit, magbigay, maglagay sa envelope, magpin ng kahit anong pong halaga na magagaling po sa ating mga puso. Ito po ay malaking tulong po para sa kanilang pag-uumpisa bilang mag-asap pagbuo ng kanilang sariling pamilya. Meron po nakalaan na pin dito sa gilid namin. Maaari lamang po kayong lumapit at magpin po tayo. Ayan ako, mother, ikaw. Ay, kala ko yung mauna. Abutan mo sila. Nako si sir, nako, ako na. Ayan, sir, magkano po? Sir, ito po. Ayan. Once again, sa lahat po ng mga nandirito, maaari na po tayong lumapit. Ayan, ako kakasabi ko palang may lumapit agad. Maraming salamat po. Mag-pin or kaya maglagay sa envelope or iabot na lang ito ng normal. Ayan, at ito po ay malaking tulong para kina Lester at Raisa para sa kanilang pagbuo ng kanilang pamilya at pagbukod na sa kanilang mga magulang bilang mag-asawa. Ayan, maraming salamat po. Kapag nakapag-abot kayo ng ilista po yung pangalan para ma-acknowledge man lang natin sa kahit papaano. Ma-acknowledge po natin. Once again, kami po ay kumakatok sa inyong mga puso. Sa
Sa lahat po ng mga nandito, maaari na, kanina yan? Maaari na po tayong mag-abot, mag-pin, maglagay sa mga envelopes na kahit ano po na manggagaling po sa ating mga puso. Ito po ay malaking tulong para po kina Mr. and Mrs. Lester and Raisa Laureano. Sa pagpata ng bawat oras ay ikaw ang iniisip-isip ko. Hindi ko mahinto, pintig ng puso. Ikaw ang pinangarap ko. Simula nung Maraming salamat po sa lahat po na dumalo, mga ninang at nino. Maraming salamat po. Sana mag-ingat po kayo sa pag-uwi at gabayan po kayo ng Panginoon. Salamat po. Yes, naku, maraming salamat po. At syempre po sa ating venue, ang The Victoria Resort. Maraming salamat sa food. And of course, sa lahat po ng mga staff, maraming salamat. At sa ating photographer and video coverage, maraming salamat din po. Once again, ayan. Syempre, mga ninong Stina, pasalamatan din natin from the secondary sponsors down to the Flower Girls and Bears. Maraming salamat po sa inyong lahat. Okay? Once again, sa lahat po naman natin dito, magpalakpakan pa rin po tayo. Oh, may tatlo pa. And congratulations to Mr. and Mrs. Lester and Raisa Laureano. Magsawa na kayo. Yan, ako. Thank you. Sige na, pwede na kayong mingle. Ay, yung gift pala, marami pa kayong gagawin. Mga artista pala kayo today. Mag-open pa kayo ng gift at saka alisin niyo pa yung mga Well, I found a love for me. Darling, just dive right in and follow my lead.
a girl, beautiful and sweet. Oh, I never knew you were the someone waiting for me. 'Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. Oh, I will not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Baby, you look perfect tonight. Well, I found a woman stronger than anyone I know. Well, she shares my dreams, our hopes, and they will share on. Ooh, I found a love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. 'Cause we are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand. Be my girl, I'll be your man. I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Baby, you look perfect tonight. We're skanking in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. I have faith in what I see. I've met an